Oh, magandang araw ngayon. Yeah. Ako ang matanda dito pero ang matanda dito sa ubod, walang alam. Tao lang. Kasi kami sa ubod talagang pang-ibaloy. Pero ako hindi ko abaloy. Ang kanay na ako. Maintindihan mo ang kanay? Hindi. Parehas. Ngayon, ang sabi ko sa ditong mag-asawa, yung mang-asawa dapat ng ano doon mga maraming taon. Ano ang taon ng kuha ka sa asawa, sa babae? Nagligaw. 4 years. Tama yun. Dapat nagligaw kasi 4 years. Say alam mo yung ugali yun, babae. Oo. Hindi mo alam kung hindi alam yung ugali ng babae, baka isang angaw, wala na. Oo. Dapat 10 years or 4 years and above. Kasi yung ligaw ng mga asawa, mahirap. Mahirap na mangligaw. Kasi baka mayroon asawa yung babae, mayroon asawa yung lalaki. Dayon. So, yung advice ko ngayon, ikaw yung mag-asawa ngayon, nagligaw ka 4 years. Dapat mag-asawa ka tunggal biyag. Oo. Tunggal biyag. Kasi nag-promise kasi si Apo Diyos nag-promise ka doon sa langit. Mag-asawa ka na ako tunggal biyag sa babae. Yun. Yung babae mo, siyempre, naintindihan na ng maluwalang asawa ng lalaki. Oh, nagligaw na siya. Nagtulag na siya. Oh, nagtulag na siya. Ngayon, magkasada. Oh, nagkasada ngayon. Wara tayo ni man. Ngayon, wara kito ni man. Dan, nagsaksi ni asawa, nag-asawa sa ubod. Pero, hindi ubod yun. Sintaga ubod. Kasi parehas kami dan magbisita dito sa ubod, Kapangan. Yon. Oh. Ang ngayon, kung mayroong problema sa dilangit yung pagdasalan. Kung walang pagdasalan doon sa baba, pero walang pagdasalan sa baba, doon sa langit lang. Yon ang advice ko. Kasi kung maloko, ano ang Tagalog ng maloko ng babae? Maloko? Malukon. Masikog. Ano ito malikosog? Mabuntis. Yun, mabuntis. Kung mabuntis ng babae, mayroong problema. Kasi padas ko yun. Ayong padas, ako ang nagpamilya. Kung maloko ng babae, kung kitaan na yung asawa ng lalaki, baka hindi na maintindihan yung katawan siya. Lihim. Ngayon, doon lang ang sabihin ko sa kaniya, ng mga asawa ngayon, yun lang ang gusto kong isabi sa kaniya. Ngayon, ang closing ngayon, ang salita ko, salamat sa Diyos, ng Diyos, nang makita
siya ng dalawang asawa ngayon, dan nag-imbita sa amin. Thank you sa amin sa Diyos. Okay, so thank you very much, Uncle Carino. Agkak probleman mga translate itan and chok ito pa inuman. At least naintindihan ni Bayaw yung sinabi niya na kahit baloktot na Tagalog, naintindihan niya. So thank you very much.